Hello guys, welcome back ulit sa akin channel. Ako nga pala si Grace Channel. So ngayon samahan nyo ako, gagawa tayo ng Shanghai na may galunggong. Yan yung tira naming ulam kaninang umaga. So gagawa natin ng paraan para magiging bago ulit ang ating ulam. So yan guys, yan, para hindi masayang ang mga tira ng pritong ulam, gayahin nyo yung ginagawa ko. Ayan. Meron tayong carrots. Ayan. Patatas. Ayan, 2 egg. Asin. Ayan, ginisa mix. Lumpia wrapper. Ayan, skyflakes. Tapos ito, ang pritong galunggong. So, ayan, meron akong nandag. Gagadgarin natin ngayon yung ating patatas at carrots. Okay guys, samahan niyo ako. Let's go.